Uncle, pakipirit mo na to. Hindi ma... Ay, kapit tayo! Ay. Baldado. Dapat di natantay na ako tibot. Nakita naman di Pilipinas di Rudy, mana? nagloko ay naglago man ni Lolo yung tibutin. Ah, ganun. Nakita mo ang kalkali ka na eh. Meron na eh. Gargardin niya talaga lang. Ada kamera suratan eh. Mahala na tayo. Ano na? Sige, bida ko nakanyam. Iya. Kasi naman, tingnan na, jangan makapirit. Pagka minsan na sa Twitter. May kumanya ka ko ma. Kaya mag-relate. May makita ka sa medium ha. Ada juga mag-TV ko nang kinikriste. Kain. Lalaki mo kwenta ko yun, RBO. Lalaki mo kwenta. Ano nga? Yan mo man, ano? Hindi mo tawag, mahalaga siya. Sale na pala yan. Kaya ko lang ati ka, adi sayang pag yan ang tibilit ko pwede. Kumahan ang tibilit, $80. Apag sampad ko dito, ito mayab kita, ito maul di aso. Good! Mayaban? Mayaban na $80. Inalak pa yung chinuirs niya eh. Oy, kawin tayo. Oh. Nakamti man eh, kapkapin. May kapin. Ayun. Kapi-kapi mi. Ha. Dapat din mabalintang madiskarte nito yung may mulat ang pagkita. Oh. Dapat din mabaling yung may mulat ang. Oh. Saluyot, maliliit yung saluyot din naman. Okay na rin. Sinagarbis ah. Eh, masayay ko ah. Hindi may bakit nga ang damay na tamang karabato naglalaro. Kaya kuno dito ibukol ti mais, tapos dito Pariana. Dimas. Sumampi. 50. Paria? Paglao ka ba? Paglao ka. Ano yung bunga ni Paria o bunga ni Paria? Bulong kinubunga. Basta ikabil mo ayan ti mais. Nagdinding ka kasi ng imas.
Okay. Baka magiging asutan. Parang biyahe niya eh. Yes, yun eh. Uyot. Kapi-kapi! Ito. Kita mo tayo. Ano pa nakita yung nagkasagla ko bote niya? Tumama. Baldado na. Nabubukan na rin. Nabubukan sila rin na sa Meron. Yeah. Nasa kabida. Gusto mo ka. Damagan to di kakarubang jay ko ah. No, nabibuya ta. Ang aming nga taga angkal, natay din nga. Aming nga taga kwa. Isagana yun yung abisa. Pura Jin. So naka-direct pa natin. So pwede para trabaho natin yung lima. Kita nga na. Ano ba yung kasi? Narugat ko no. Andi Urat. na ko na sobrang na agomiti naramid ko di ko minsan sa na persa yun dati para trabaho at dati pa para tudok ko pinadas ko di kalman ade mabakan to ko sa wala matudok ko di para tudok yung rat gala dara baga jay boss ko nga pandagla ko di boss mo na tanggal naman, lalako kami ti bote, yung video niya. Panoorin nyo. Mag-aalak ng tikwa. Kada tuminggulan mo niya para ayalan ng tikwa. Tawag mo pag-aalak na sa balin. Si plastic, yung lalat. Dre! Kumusta? Kaya niya nga, kaya dati kami, kumusta ni Commander, dati ni, ni Pato, kadua. Ni Pato! Kinanti Carden May. Naka-live ka ba yung video? YouTube. Buya ka YouTube. Kumbuyam niya YouTube. Ay, nakita. Dati kami garden ko. Kami garden ko. Ito siya. Anya? Ano order na kan?
Alas 8 di bigat. 8:10. Alas 8 di bigat. Kita niya oras itan. Niya oras ita. Kirabi? Haan Agala. Mas 11 Ako ni Uncle Larry, may mga nag-order kanya na dinakdakan. May mga nag-order, $15. Dua. Tanong ka, tanong danto mo di pag ginom tayo di Gino na ano ka, gawit tayo. Nih, data bulan pa rin karabasa, magita. Bulan bikin bato. Dok kamuti may. Ado ti adati saba, adati marunggay, adati kalkalunay, adati tanglad, dasili, da kamote, nya pati may wala, ada kamatis. Di kita. Ado ti ado ti may muna, bariwana lang di awan. Aba, damot. Natik mo na, dati kagudua. Naramid ko nga pagkuan, bagal liwliwami ti ko ni Uncle. Ilocano mo't lang, taga Nueva Ecija. Nueva Vizcaya. Wana, Nueva Vizcaya, kung nakama. Nueva Vizcaya. Boom. Wan, sibuyas, wana. Nueva Ecija diyan, Nueva Vizcaya. Diyan da. Nueva Vizcaya. Boom. Saba, dapat saba, tani. Abi ka, marijuana lang ardo, kaya magmula mabalin. May okay mo, ada tinaba kasi natata medyo garbi arbistat ta eh. Adamot ti adapay sili. Sino? Nila ko boss. Tingnan naman di pa-importante mo una, jacket pa-importante. Padre. Hindi ayuda na. Yang ayuda mi di ay. Ayuda ti para niyang ayuda. Manungay. Dati laang, nabiit laang. Kaya may bayag di ay, nabayagan na di ay. Hindi kwarta. Dati June 8. Kaya panay mo ti inom na. Sa makikita sa Facebook na, ano mo ti arak na. Apay no, di ko ngamin, amo na lang nga gawin akon. Amo na mag-schedule ko. Naman. Hindi na pwede pagkakin kapag yan na nga ni kapag yan na pa ni Peralta. Dani nagre ni Consular Arnel. Di napang kumakin Arnel na. Ano to ya? Di ba konsehal dita? Siya? Awan, nandiyan nga, bawal na hold up, di ko Okay na jay, alakon, nga nagbalin, bawal. Awan, jay, nasirik niya, bawal, nasirik daw da. Okay na, bagay di tantak pinagmulta. Bawat dapat kumadya, no alukon, strict to data pa din, already bukal, makalusong na kini. Tataka, awan sa, dapat mga mula dito yung din Hindi ko maalukon, nebintas ko madya alukon niya. Marugay pala din yan, Dapat yung karimbuayak nga, kung eding
awan mo dyan, ay tugot, dama ginatang ko nga karimbuaya, manungatawon na, di mga lang, di pala dumakal. Ata ni karimbuaya nga di ay? Ano yung karumbuaya? Igid. Pagitak niya. Buti na eh. Ata niya karimbuaya ang, ano eh, nabaybayag dati yan. Ngon karimbuaya, ginala ko dito yun. Ata na eh, ialis mo ka dyan, ata na eh. Ay, data. Ata. Karimbuaya dati, di ba? Karimbuaya ata. Ialis mo. Ialis mo ko ang dito. Ano pa? Mati ko nung mainitan eh. Kaya nakano tinabara. Yan, pag-ikop ko, ilatid ka. Pagkuha mo lang tinitsyon na taga. Adobo, di ba? Balibay? Karimbuaya? Amin, gano. Ikagin na itong kalkabilang tiniting. Kaya nga init niya, padre. Init. Sungar kisla kaktos, karot. So, yan, kaya. Ano di kalunay may, nagbawas kami pa di kalunay yan. Ako, hindi natin termal. Yan, ada lemongrass na yun, pang lechon. Ito, ano din lemongrass ko? Sa baka, dati nga nabutan mo natin sa ban. Nagadupin na yung pumanan ha. Agtinag, tapos umaduman na yun. Good. Dati kino kami, ako ni Uncle Norte kami likod. Dati karabasa bigyan eh, dami bunga na, ta? Bakit pinapit ka eh. Ang tamarunggay ko na eh, parts. Oh. Ito yan. Okay lang natin. Yung may sular ko, nagyan mo. Dato eh. Sabi pag i-itulak dato yan. Dato eh. Dito ka, mahirap. Wala. So dato yung pag i-itulak. Damo kamuti. Nagaduti kamuti. Puskul na eh. Bagas o dato kinagudwak dato eh. So naranig ko. Dito eh. Inikamit iharang ni Uncle. Sabi ka gudwak. Ano makasirek sa kasi aso. Dato ni aso. Kita. Dati di pagkata na naapit niya ito niya, karunay, balatong. Ito yung mga dilisyon. Ito yung mga dilisyon na. Duwa. Dapat pansin mo. Dapat kalunay. Kalunay, simol. Bilang tayo ka rin, tapos ako tayo. Nagkaroon nga. So, naging natin kamuti. Wala ka, sabon na talaga. Dati ni pa. Dati mo tayo pag-ilitsyo ng med, dito eh, duwa. Panglo. Dami siya eh. Dami niya. Malmaro ta nabangkapo ano eh. Okpong imak. Wala ang kal pinang-finger mo sa amoy ko. Dapat dito eh. Nagbawas kami pa iti kaluna yan. Natin pag bin-in natin, bin-in. Dapat kamatis may. Kamatis. Tane, kamatis. Kamatis, dapat sili. Parang natin tarong ko Sili, ato klase nga kasi, nata, pansigang. Dapat yung sili nga pa. Dapat yung sili nga, Indiano, ano sili Indiano. Ang nagkasabi. Kaya magdana. Ang barangay may isa, duwa. Hindi ka tapapit niya. Manan na yan. Ito siya, papita na. Abay, hindi awag tayo kanya tayo kalunay, di ba? Kalunay.
Kulit yes ka ano kunyada kan kulit. Spinach kung na mas silang balik. Dito yung wild niya sili. Kasi natin mustasa. Dapat ikabi me. Natin ang kabi para apa. Dapat apa me. Pamasipin ka ron. Pagka kamuti ni sabsaba mahalaga daw. Bigyan ka. Nanginati ko ito, Pards. Nanginati natin nito eh. Nangina. Ito na bigat, ag dinakdakan kami kina Uncle. Uncle. Hmm? Oh. Ya, tama. Garami ta. Ang kauna eh. Sabagay, adama exercise mo gid yan. Binigat ka mga walking ko naman. Siput-siputan man niya ko padre. Imbagak kini ko imbagak kini ko ni ninya hanga di motor ko nga ginala nga pang para kulata pang negosyo nga pang araw-araw no makita. Ni no makita nga pang pasipasyer ta makita. Ni apay nga pagpasipasyer yung ilata ko nam. No ko naman pang negosyo. Tadamot yung makikita kang kahit alkinin niya nga hamo nga kulata tanong nga kwa. Ang may pasya-pasyar. Pangkulaan, di pang parenta. Sumarod. Ni Bani, ang manong Bani sama ka nagawid. Apa yung nagawid kita? Ni Bani, ang Bani. No ang nagawid ya, sa makita sa Facebook nang nagawid eh. Nga napan ni kasar sa diyan ako na. Nududuma ka biglang alata no July. Agsangot ang tumuntuno ko na. Anya size ti sapatos ti kom la padre nya size ti sakam. Den apa nagdakkelan. So sigurado ka nga 10? Sige sundutin ko akong kanya mo sapatos. Apa pili ka pa nagloko ka. Alam apa di mo kayat no Nike kasi ay. Nike nalalagaan di nga nadadag siya na. Ay, bagay, pang jogging niya, panglakad. Size 10. No size 9.5 ang agbalin. Na ka. US size sakto ka 9.5 ba? Kitam di kita ala ikom di kwa nung mapangkay di balay buludon di kwa isukat mo di sakam di sapatos ni papa ngayon batik kanya nga sapatos ko di susara na di Adidas isuot ko man kunam data ano kanya di size na no agpit kanya 9.5 de isungorod no mapangkanto di balay padre isukat mo na di sakam di sapatos nga batik kita nga para kin papa di Adidas orange di ay di pang lakad-lakad na. Wala makikita ka diyan camera. So
No, tunong bigat pa mo kita isuot mo jay kwa jay sakam no umanay jay kwa jay sapatos ko nga tagokan papang. Ta 9.5 de. Ay, takto. O, isuot mo pa ito sigurado. Okay. O, sige Pards, sige. Tulog ka, tanong ka. Ako na kita. Daw na. Awon pa, alas 9 yan kaya. Bibigat, awan sa record baldado ak. Ay, lumugin ni... Kunang orni ang kaya, nanano atan ka, nanano. Pinang-finger mo sa akin. Pinang-finger ko ka lang, kaya dati ka din nagloko. Tamang shooting mo. Ah, Lorobay pa din na. Tamang shooting mo. ano shooting mo nan. Hindi, ito nga, nabibig pa din data. Ako, nagmulmula ako na. Nagmulmula. Hey, dapat ikaw namin eh. Padre, dapat alokbate me. Alokbate. Mga alokbate. Di ka sa mga alokbate. Mga kati alokbate. At ati, datoy, no, baka kami gumatang, ugutan mi, sa amin mula. Barang nagtubo niya, kal. Iyalis mi pa di karimbuaya, ah. Yan. Sige ba, okay, sama na dagata niya, pares ba lang, di daga. Di daga niya. Pares, dati kami, desierto kami di California, ito eh. Kaya dati, tanayin mo yung masigura. Wala ito yung jogging yan eh. O, sige, Roberts, hindi ka mataktak. Okay, okay. Sige. Ata-atak to ng bigat. Ha? Agbuya ka. Nakita na yung patayok na yan, Miss Bon. Miss Bon. Ida. Yung patayok nan. Sige, sige. Uwi na. Hindi lang, awanti kayo numam nga ko ah. Aginom makmat, ti kanto, ti parasin nito, ti Jay, nyakal. O, pinanag, gintan to mamat. Dapat i-gamay ko ni kamatis ni. Rabong ay wanya, ay kawayan niya ako niya. Madi, narigat. Nabintas ko man o da kawayan to yung nagpaiso. Yan, kal na. Balik kawayan tayo yan eh. Data kami ti kawayan may, nakita mo rin. Tayag. Ti kawayan may. Ato ti rabong nito eh, magatang nga. Yung napintas ko man, dati kawayan ko dito, yan, kanya. Pintas niya. Anda siguro kitak to man. Anda siguro tiglala ko. Ori na isang kawayan doon niya. Ay, away ka, nagbayag ta ko ah. Tiraan ta mo. Sniper na dagos, basit pelaan. Yarang part. Okay. Ingat. Kita na tamanan. Hindi, kumpadre ka din. Nata nga kumpadre, tubig nga ketika natok mo ata. Katos ang takde. Naloko data, so tikas lang ang loko-loko din sa ngayon eh. Kita naging kumpadre ko. So hindi ka ta, may ginom. May ginom. Everyday present. Bigat lang. Okay na. Anong taon na? Siguro kahit tinyak ti talo inupat na tawin. Hindi man pa diyan kan, pang malipatan tumanan. Parin po yan. Ito siguro tingnan. Pinagkurang dito yung pangkabilang tama di. Yung nga igiti dyan eh, may nitan mo na ba? Nagmali dyan, hindi taga. Dito talaga. Dito talaga tingnan. Igiti na eh. Mabalin ba? Sige, dahil diba? Ang tanong na siguro nga dumaktaw na kung ano yung kain. Akin eh. Mabalin.
Tanim natin yung karimbuaya. Ayan, ayan. Kaya mamdiyaya, buno na. Ewan niya. Hindi kaya. Bunuan ta. Yun na, kamdili na, pagkakawan na. Ayan. Ang muna tayo, kagapuno na. Karimbuaya. Ito ko, angin-angin na. Angin na. Muna di pata nang yakaramdam mo dyan ka. Yan. Di ko tayo ipaburok ko. Tundan to bigat dito eh. Kita nga ta ka angkal, di marunggay ha. Ang agtubo ti kita niya. Maya tanak dati intugkol mo nga lemongrass na pintas. Ata lemongrass? Oo. Iti garden me. Awan niya kangkong niya. Barang-barang niya. Siguro nga sibog ang sibog. Pintas ti talbos kamote eh. Okay, nagninat ti talbos kamote angkal. $6, $7. Kilo-kilo. Di bisa nga sa plastic lang. Talbos kamote me. Oh, di sabatan eh. Dan si sabatan. Ah? Kaduk na paratak pati karabasa niya. Ganyan papaya na eh. Mayatin. Parya. Jokra nga yan kalangin mo lang. Di bukal. Ay na di bukal. Nay mo naman?
mula kaon niya pala. Jadi natin ko jay. Hana, di bukol ti okra. Kaya tatanayin ko pag ngalin niya. Ah, di gito yan. Buhay na tatakan. Kati gito. Buhay, kita. Pag ngalin niya sa itangan. Saluyo. Awan, sa luyot ta. Andaya? Jadi saluyo ko yung ganda itangan. Ay, dapat lang. Inyam. Awan, yung timpla kita. Kabarang nga rin tumubo ah. Hmm. Tataka nain na data mo lang na bukol. Di dyan nalaki dyan na ika. Wah, balay. Well, man. Bibini mo na. Lay mo ulat-ulat na tani. Kitigil ka. Paralan ng taong na tani. Hindi kanta karabasa dati. Manay na. Ay, nagado sabong natin. Iko na eh. Nagado sabong na. Kailangan nagalan. Oh! So, dati naiinit. Ay, so na kayo naman na. Ay, so di ay yan. Ay, mas karod. Ginagalaman di kalman na hindi ko naman hindi ito sa patutik ka. Kita ni dapat niya Hindi, nagado ko na ma. intro daw tayo. Di mas sa mga alaka lang. Di masida. Tano automatic nga fresh niya. Nagado. Ano ma. Kaysa gumatang ka dyan, nakangin na. Ah. Ngiti, talaga? Talaga. See? O dati di church yung uncle nga anya na. Di ka church yung ka. Mahilig ti mula no baka dati bukol-bukol jud ta kunam. Ako sa mahilig mula-mula kanya da. Yung tikito binga tikito kwati makatulong tikito Dikit ito man tayo. Dikit. Kailangan mo to Kumusta yung nga kay robot Meksikano nga nagmula nga di. Nabiyag pa nga tayo Nabiyag pa Ay kaya sa una nabiyag pa nga ta. Di sa murum-rum rin. Karapata pang dati yan. Nga, sarding na karapata ta. Mura natin, buat natin masida. Nyo ka naman kal. Nyo ka naman, ugot Mula yan. Baldado mas. Baldado. Matan Ano yung mga tanim. Labasa. May ano na. Dinding. Kamote. Dami kamote. Gabi. Gabi. Apat Ilocano. Kamote. Gado. Mga kasapsap. Nabunga na. Pintas na yan. Fresh. Yan. Teman. Apa? Ya. Si natin mo. Nya na gati angkal. Pitsay. Pichay. Ay, mustasa. Mustasa mong pagpinibin to pa yan angkal. Mustasa. Mustasa na Yan. Karten. Nagtanggal na kami ng kalunay kasi sobrang dami na. Sobrang dami. Ito may mga okra dyan.
Gas. Gas, papaya. Papaya. Everyday, may ulam. Akal, everyday, at ako si Dam. Bisita na eh. Tas sardinas mo, likam ti, bulong ti, kaduna yan, may akal. Akal, nagkali ako na natin eh. Kalabasa. Meron, alam na ito. Tapos na. Pweden. Kape. Sa bami. Ba? Ay! Hindi, dapat tinamig. Dragon fruit. Dragon fruit eh, ano lang. Well, muli. Tatanong mo din ito. Buwan ka pag nagtiyak. Tara ba na? Nakapot na ata. Naraman ako na nagkamay. Ito yung karumbaya sa Lucano. Ribay na rin, hindi mo pa initan. Mas ano pang katuburaton. John. Sis. Tapos kumote. Tanong. Paano pa mo dito? $7-8. Saganang-sagana kami. Saganang-sagana sa... Meron pa dito. Kamatis pa ito yung tol, eh. Kamatis na tayo mulak. So, marami. Marami kang ano. Sagana. Aming taniman. Yan, Kal. Ang aming taniman. Farm. Farmland. Ano to? Aming tanim. Kailangan mo tiyang kangkar, pang kabilang ti daga. Ano, hindi ko.
Pwede magkikita mga kangkan, mga kastoy, tulda. Kasi nakita mo dyan, libre nga arwangan. Pre, kung ano ba? Nakita mo dyan? Hindi igit. Igit dyan. Ayan yung mata, di ba? Mga kasada. Okay. Yasi na. Nagkak ng arwangan. Pre. Iya, pre, nakita rin. Arwangan din yan. Arwangan ng dakan. Hindi mo balik pag-alag ko. Hindi na ito. Kinagilan to. Ang masyaran to. Siguro mga 3 taon. Pag-inala. Ano yun? Ang mga di war. Ano yung tigit yung nakasulat pre. Kitang dandan diba? Ang tanim. Tanim. Yan. Isang kilo. Aming garden. Nakaani na siya ng ano. Ilang ano na. Okay. Gulay-gulay. Sa bush. Sibuga ang pinati. Sibuga ano. Ora di kasi sibugak ano ko. Adi kita nga nagandayan kalat ha. Sibuyas. Ha? Mapatutang ata. Sibuyas. Tanong anak ko na usok na ganun. Sangkis kan ito ang niya, sangkis. Sangkis. Nung ada buat mustatan ko sigurado ata nga pambili niya.
man, orahin ka na magnatang matoy. Nako. Kada papaya pwede rin, pinta si papaya pwede rin, hindi mabasik na ka. Nagpapasik na hindi mas pang tinolan. Barang mapaado-ado papaya, mana si papaya tanggal? Hindi ka? Barang mapatubo ta. Kangkong ano, kayak dati ado ti danom eh. Ate, mangkal. Baka maulaw ka. Yan mo nga, hagbiyag data nga marunggay di. Tugkol lang ata. Bagtili ka na po ko di baon. Ako hindi baon. O anin? Yalit ko na di bato nito. Sabit nito kaya hindi ko. Dagi-dagi.
Kata ngatuk pula tadi yang kata ada pedirkan, ada kayu tak, panen. Tapi lang, ang gusto niya, agkira. Ah, so di ay. Mhm. Ayos.